Binabla ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla ang paratang ni Senador Amy Marcos na may kakasuhan na raw ng mga senador na dawit sa flood control scandal sa susunod na linggo. May banat din siya sa hawak raw na Cabral files ni Representative Leandro Leviste. Si Joan Manalo sa Politico Update. Bukod kina Senators Jinggoy Estrada at Joel Villanueva at former Senator Bong Revilla, isang incumbent senator at isang dating senador ang tinitignan na ring sumalang sa preliminary investigation ayon kay Ombudsman Jesus Crispin Remulla. Pero ayaw na munang magbanggit ni Remulla ng mga pangalan. Let's just lay off on the names kasi it's misinterpreted and some people want to push the issue more and try to put a date. I will not do that. Tapos na tayo ron. I think we've learned our lesson from that. That we cannot give any dates or any commitments about anything. It's just that you see us here every day working to make sure that justice is obtained by the Filipino people. Kaugnay nito, binanata ni Remulla ang pahayag ni Senator Amy Marcos na kakasuhan na sina Estrada, Villanueva at Revilla ngayong January 15. Buti siya, alam niya ako, hindi ko alam. So there's no truth to that, sir? Ako pala, saan nagagaling? Matatanda ang ilang senador at dating senador na rin ang nakasala ngayon sa fact-finding investigation ng Ombudsman kaugnay ng flood control scandal. Sa usapin naman ng sinasabing Cabral files, selyado pa raw ito at hindi pa rin nabubuksan ng Ombudsman. Handa man silang buksan ito, delikado raw na pinag-uusapan at isinasa publiko ang laman o impormasyon mula sa mga dokumentong kasing sensitibo nito. Kung sasabihin na nanggaling sa isang tao na namatay na ang dokumento, paano mo patutunayan yun? Ang pwede magpatunay niya yung tao na namatay. Di ba? Alam nga naman, makipagtalo ako sa isang bagay na alam natin nanggaling sa isang taong namatay na inaamin naman ng nagsasabi. Anong pag-uusapan to? Wala namang pag-uusapan. Hinamon naman ni Remulla si Batangas 1st District Representative Leandro Leviste na tukuyin na ang mga nakikita niya sa hawak niya umanong mga dokumento. What does it prove? What does it prove? Why the urgency? Ano bang kailangan malaman doon? Siguro sila magsabi kung ano laman doon na dapat pinapansin namin. Diba? Di ba ang gagaling sa kanya, tapos sasabihin niya, bibigyan niya kami ng tuta yung aming pagkatao dito. Sabihin niya kung anong problema. Diba? Bibigyan niya ng motibo na parang wala kaming ginagawa. Araw-araw nandito lang naman kami. Di pumunta siya rito. Inatasan na rin daw ni Remulla si Assistant Ombudsman Miko Clavano na kunin ang kopya ng mga nasabing dokumento mula kay Leviste. Ito ang unang press conference ni Remulla matapos lumabas ang mga balita sa social media na isinugod umano siya sa ospital. Pinaiimbestigahan na ni Remulla sa NBI kung sino ang mga nasa likod nito. Desidido raw ang ombudsman na sampulan ang mga nagpapakalat ng fake news dahil naniniwala siyang hindi titigil ang mga ito hanggat hindi na parurusahan. Joan Manalo, Billionario News Channel.